Hello mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita po namin sa inyo ang paggawa ng linupak or bayo-bayo na saging at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, itong hilaw na saging, pwedeng saba or tindok ang gamitin. Tapos gagamit din po tayo ng young coconut or niyog. Tapos, gagamit din tayo ng brown sugar or dark sugar. Yan po. Ayan na po lahat ng mga ingredients. 3 ingredients lang po ito. At ngayon po ay lulutuin po muna natin tong ating saging. Ilaga po muna natin to. Ngayon po ay hihiwain natin to sa kalahati itong ating saging. At ilagay po natin sa loob ng kaldero. Ayan na po. Isa-isahin nating hiwain to. Ngayon po ay lalagyan po natin to ng tubig. Ayan na po, nilagyan na po natin ng tubig yung ating kaldero na may saging. Napakadali lang pong gawin ito. Ayan na po mga mamamayang, ngayon po ay lulutuin na natin to sa ating stove. Isasalang na po natin to. Ayan na po, isinalang na po namin sa stove yung ating kaldero na may saging. Ngayon ay ito-turn on na natin yung ating stove. Tapos, hihintayin lang po natin na kumulo ito. Tapos, maghihintay po tayo ng mga 30 minutes bago maluto yung ating saging. 30 to 35 minutes daw po. So, ayan na. Tatakpan na po natin. Ngayon po ay uumpisahan na po nating kayurin itong ating buko. Gagamit po tayo ng pangkayod ng buko. Sa palengke po ito nabibili. Yan. Ganyan lang po. Napakadali lang po. So, ayan na po. Mamaya po ay ipapakita ko po lahat ito pag natapos na po naming kayurin ang mga ito. Ayan na po, luto na ang ating saging. Ngayon po ay ito-turn off na natin tong ating stove. Ayan. At pagkatapos po ngayon ay hahanguin na po natin tong ating saging. Kasi ibabayo na po natin to. Ilalagay lang po natin sa ating table. Ngayon po ay pwede na palang dikdikin ito kahit na mainit pa po siya. Kasi pag malambot na dudurugin nyo ay titigas na po siya. So, kailangan po mainit pa siya. Saka natin lubukin. Dudurugin or didikdikin. So, ito ang gamit namin na pang maraming ganyan sa palengke yata mabibili or sa tabi-tabi ng kalsada mayroong nagbibenta nito. Ngayon po ay uumpisahan na po nating durugin ang mga ito. Yan. Dahan-dahanin lang po. Para hindi po siya tumalsik at lumabas galing dyan sa ating
kahoy. Ewan ko anong tawag nito sa Tagalog. Pero kahoy na may butas ang tawag ko dyan. Or lusong pala. Tapos yung kahoy na pangdikdik ay alho. So, pag maghanap kayo niyan, subukan nyo lang na sabihin lusong or alho. Tapos, lalagyan natin ng nyog or boko. Mas masarap po pag yung coconut ang ilalagay nyo kasi malambot siya. Gagamit tayo ng kutsara para sa ating asukal. 1, 2, 3, 3 asukal po. I mean 3 kutsara ng asukal po ang nilalagay po natin sa ating linupak na saging or nilupak. Ganyan lang po ang paggawa niyan. Napakadali lang. Napakasarap nito na ipari sa kape sa umaga. Ngayon po ay hahaluin na natin yung ating saging na nadurog na. Tapos didikdikin na naman po uli hanggang sa lumambot na talaga siya. Yan. Ipapakita ko po mamaya pag natapos na. Ngayon po na malambot na tong ating nilupak ay tatanggalin na po natin sa ating lusong. Yan. Ngayon po ay ipo-form na natin tong ating nilupak gamit ang cookie cutter. Ayan na po. Ilagay nyo lang po siya dyan sa loob. Tapos ipipress nyo lang pong ganyan. Pag natapos na itatanggalin na natin ng dahan-dahan. Yan. See, ang ganda ng resulta. So, ayan. Uulitin natin. Isang beses pa. Ayan na po. Pagkatapos ay ipa-flatten na naman natin siya. Ngayon po ay tatanggalin na naman natin ulit galing sa ating cookie cutter. Yan, dahan-dahan lang para hindi siya masira. Yan. Mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo kapag natapos na po itong gawa namin. Ito na po mga mamamayang ang ating nilupak na saging. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana ay subukan nyo rin to kasi napakasarap po niya. So, ayan na po. Tapos na ang ating nilupak na saging. At ito na ang ating finished product. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po ay mag-subscribe, mag-like, mag-share kayo.
Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!